Punta kami sa bundok. Pupunta kami ulit sa bundok kasi kukuha kami dito kami tapos sa tree house namin. Ikukumpletuhin namin yung kukumpletuhin namin yung Kukuha kami ng kawayan, kawayan. tsaka kahoy. Yan. Kukumpletuhin namin yung gamit sa tree house. Dami namin kasama. Ibig sabihin wala namin magbubuhat. Yan mo, naiwan ka na po pa. Kaya sinama namin sila kasi para maraming magbubuhat. So, magbilang itong bigat. Bakit wala akong itak? Iba naman yan. Manisip ka pa ng iba. Wala akong itak. Ay, palpak talaga oh. Wala akong itak. Yan, tatlo lang na Hindi, wala akong itak. Yan. Palpak. Iba naman yun. Ay, ano ba gagawin mo? Bisan ko eh. Woo! Magkano na tubig? Ay, mga usok dyan, Ted. Ano yung mga usok dyan? Ano yan? Tanda yan? Ano yan sa lolo ko yan? Ano na saan yung gloves mo, Jen? Wala kang gab. Wala, Ted. Wala nga. Ano, magsalpag dyan sa ano? Kasama natin yung aso eh. Hindi ba yung sumasama? Sa bundok? Dapat yung tama niyo yung aso eh. Wala, may galis. Magkakapalit. Kain tulog lang doon. Dapat yung tama niyo sa bundok para alam mo na. Masama yun. Una ka din doon para makita mo yung video ng ano. Unahan. Oo nga, paano? Dulas ka pa dito pababa, no? Bukid-bukid. Kaya mo sa bukid. Pang ano yun? Pang... Ano yun yung kakanin? Bintong to? Hmm? Ilan? Oo nga. Meron pa malagkit dun eh. Dapat magmalagkit tayo. Ginawa dyan pag ano, muron. Ito? Hmm. Oo. Maganda ng mga dahon no? Ang bango no? May gugulong dito mamaya. Wala lang may gulong. Alam na. Ito pala sa rin pa eh. Salita ka ng gulong. Ganun. Mangga yan ah. Yung mga nabiyakin. Ay, yung mangga. Dito ba tayo ng mangga? Ay, hotel. Ayun, sayang naman. Laking puno no. Laking puno. Videohan mo yung puno. Laki ng puno. Pang ano yan, pang gatong no? Pwede yan kunin natin ba? Okay na. Dito sa kabila. Dun. Ako dito. Kasi akala ko buhat na natin. Ay, basan mo nga. Napakadali. Napasadali lang naman pala. Kit ka no. Kit ka. Pasan ko na oh. Oh, yan. Pagkatong nga yan eh. Ayan o, ano yun? Ay, ang laki. Maganda nga pagkatong yan. Pag yun nila kuha na dyan eh. So, Ayan o. Balian to, tamo. kukuhain natin yan. Oo, dapat nakutin. Kaya nga yan o. Anong lingas kaya yan? Grabe yung housing oh. Ang dami. Ay, yung biro pa natin, di ba pag jogging tayo? Ano ba yun? Housing yan. Dali mo yung bag. Kala ko, puro pa ba? Bigat eh.
tira na rin oh. Kaso ang init niyan. Kailangan lang ka puno-puno. Yung ba na lahat? Ginagawa na nilang Dati bundok pa yan dyan. ano ka talaga, may basahan ka talagang dala-dala. Paano naman kami? Hindi pang hanggang pang pag ginawa. Ang tao, sakit kasi sa ano. Balikat. Pag may kape, hindi mo siya masakit. Edward Black. Third house. Wala naman tao. Makabuhatin daw yung bukid. Guard house. Pero walang guard. House lang. Saan? Kumain? Nagpunta ka pa dito para kumain ka dito? Oo, dito. Malayo na. Saan tayo makabutan? Doon tayo kumain. Baka. Ayun, maraming santol oh. Mamakakita tayo, maraming santol. Gamit yan. Dito kami nag-ano, ang ganda ng kuha namin dito ng video nila Kid. Parang tapa. Nakakatuwa. Dito kayo ng santol. Oo, ayun ganda doon. Dami. Kuha kayo. Huwag mo naman dyan sa paan lang. Dahil, matamis pa naman santol dito. Dahil nagdala ng asin. Dami nga yan. Yung kinuha namin na ano oh, yung... Let's try natin oh. Dito na tayo. Lapit lang naman. Dito tayo pa. Oo. Saan tayo pwesto? Tayo. Makain mo ng santol. Hawa na ko muna doon. Diyan tayo sa baba. Oo. Sa baba. Okay. Yung malalaking bunga ng santol ito ba? Nasaan? Andun. Pinutod. Ay po, sayang. Yung Bangkok. Mayroon doon isa pang puno. Ewan ko. Yung malalaki yung tamis kahit hilaw pa. Pinag-uling eh. Sayang no. May ulo eh. Sunod na lang kami, kakain muna tayo. Guys, yan. Ano tayo kain? Santol. Ang daming bunga. Ang daming nalaglag oh. Kumain ako sa akin. Okay lang yan. Ang daming bunga. Ilaw-ilaw mo siya. Dito tayo kakain. Mamaya pa tayo kakain ay. Nandito na kami. Bumalik kami dito sa Santulan oh. Marami kami kasi kukuha kami ng kawayan para marami rin madala. Ganun yan? Walang putulin. Bawa mo ako bilang kung na ano dito. Dahil nakakapit na tanga. Hindi ganun ko. Hindi maganda yung ganun. May akit. Tingnan natin kung makakit. Dito ka, oh, sa kabila. Di ba dito si Papa Uman umakyat? Diyan ka. Yun oh. Di ba ka na? Pangalawang tao aakyat.
Yes. Ito ka. Hilaw eh. Ay, sa kabilang dapat ka naman. Wala pa bunga dito. Isa lang. Gawa mo kung ganun di ha. Gaganon ko. Hindi ako makakat eh. Yan magas yan. Dapat ikaw pa lang unang uli eh. Para dalawa kami ni Kevin magkano tayo, akat eh. Hindi na kayo magbigitan ako eh. Bigat yan. Magic. Magic. Ay, uod. Oh, Ay, uod. Uod na siya. Wala naman silang makuha kasi nasa dulo yung mga bunga. Kala nyo ah. Oh, di ba? Wala silang makuha kasi ano nasa dulo na yung bunga. Kapit pa more. wala eh. Oh, yan lang. Ay, ito ka, meron dito. Linisan ako na maglinis. Tubig. Hindi ba yung tubig, buwang? Ako na. Bakit eh? Kapre. Kapre. Tapos yung lahat. Parang ano. Kapit ah. Action kaya? Hindi. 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 Ay, putol. Butin yung kawayan? Hindi. Len, tali mo kayo tako din. Pwede yan, ano, yaano natin yan, lagyan natin sa sardinas yung ano. Yan. Sarap yun. Uy, so yung... Ay, makain siya. Asan yan? Yung kukunin mo, be, dalhin mo na lang pababa. Pwede yan, pagbaba, ay paghagis niyan. Ano yan, tanggalan. Ha? Nubos ko nga. Ano ba yan? Kuha din nga ako yan. Ay, talagang pala. Hindi naman yung makakatugas sa pinagkakit. Ay, uod. Naiwan. Ay, uod. Dito maraming doon. Ang uod, oh. Uod na siya. Hindi. Ano yan? Kasi bulok na siya kasi Ay, naan. ito dito. Ito dito. Ha? Ito kan dumaan eh. Baba na. Baliwag lang. Dito, pag dito. Hindi may, dito. Yosi. Ano din dito eh?
Sayang. Naputol. Gaganon ko sana sa camera, oh, yung marami, no? Marami. Gaganon ko. Be, ayan, be. Yan ang pagbabalik namin sa Santulan.